ako ng sopas. Mamadali na. Nagutom na kami. Kain tayo. So ayan, good evening mga kabsat. Nandito pala kami sa ano guys, sa may MOA. And kasama ko si Malet. Ay, kung na nagtutudo. Tsaka si Chad. Si Dada. Yan, pupunta muna kami sa ano guys, seaside. Doon kami kakain. Si Malet. O at Siri. Jay tayo nid. So, nandito na kami sa seaside, guys. Daming tao kasi, ano ngayon eh, Sabado. Kung doon. Hindi tayo paapan niyo. Tomorrow. Hello guys! So ayan mga kabsat, may nakilala ako dito sa ano, sa may Baclaran, branch ng Pure Gold. Ano pangalan mo kuya? Merot. Ayun, ito yung kanyang ano, pa-subscribe yung channel niya, pa-support mga kabsat. Merot Motovlog. Ano yung mga content mo kuya? Travel, saka Yun, sa travel. Kasi kasi karamihan ngayon yung mga vlogger is sa travel talaga. Subscribe nyo si Kuya guys. may subscribe na sa YouTube channel, Merot Motovlog. Merot And just Motovlog. Miela. Thank you po. Hi guys, so ayan, nandito kami ngayon sa King Plaza. And mura kasi dito, mura yung mga bilihin. Ayun, kasama ko yung pinsan ko. And bumibili kami ng mga pang mga Tupperware. So ayan, kompleto dito guys. May mga pang marami kompleto sila dito. Hi guys, so ayan, nandito tayo ulit sa Ukay-Ukay. Kung saan, 'di ba? Dito tayo dito tayo nag-vlog. So ayan, marami kasing nagre-request na punta tayo ulit dito. Ayan, niyaya ko yung pinsan ko para bumili siya ng niya yan, maraming customer oh. Dagsaan sila. May nakita ako dito eh. Ay, yung ganito oh. 150, pero ang ganda. Ito yung pinsan ko guys, yan. Lalaki ng braso ko dyan. Hi. Ito yung inanuhan ko sa kanya kasi ang cute. Eto Yan. Yan, pwede na yan. Yan. Sa akin sana yung kinuha. I-kwan mo muna ito. Pero i-try mo. Kasha mo yan. Ayan, marami ng mga customer dito. Yung iba nga, yung nagko-comment sa atin sa YouTube, tinatanong kung saang lugar to. Dito lang to sa may sukat. Ang dami nang pinili. Yan yung pinili ko sa pinsan ko. Cute. Ito yung update ngayon guys. Ayan, ito yung mga nila oh. Oh, meron silang ganyan. Kayo na mismo nito ha. Mag-judge. So, ang gaganda kasi. Nasa 350 to 400 ata to, pero ang gaganda ha.
Pwede rin. Marami ng customer. Linggo kasi na yan, yung mga ano niya, mga bags. Ano? Yan, cute no? Oh. So ayan guys, tingin tayo ng ano natin. Ito yung naano ko kanina oh. Ito pangit. Yan. Ah? Ay, ang cute niyan. Maliit na cute. Ito ang cute. Ang dami. Diba? Ito yung... Hala! Wait lang! Saglit. Sige na, ano yan ay manager. Sabi ko sa'yo, nagad-agad. Kitait lang. Hala, ang cute. Ito oh. Ito guys oh. Ito pwede siyang kahit kwan mo. Hala! Ilong mo lang, hindi Ay, ka wait! magpapan. Kaya nga! Isusuot mo lang siya ng ganito. Yan, ganyan. Ay, ang kukasya, daktil. Alam, malig, nagpintas ka niya mga Tapos mag-white shoes. Alam, ang ganda naman dito. mga kanya may Ayan ang cute mo. price. Ay, kasya mo to. Ako hindi. Ito, pakita ko sa inyo. Aro. Ayan, ganyan siya, oh. Ala, nag-cute. Hindi ka ito gumatang amin eh. Mga kong bagoy. Malit, oh. Goodbye 1,000 ka no kasta. Hala, nag-cute. So, ito guys, ano to eh. Ang cute niyan. Ang cute no? Pangyayamanin. Kahit wala kang pera, magsuot ka lang ganito. Tapos mag-kwan kahit sando. Tapos yan oh, Yun hindi mo nga. siya ikakwan. Ang cute. Yan, magpipit kami. Deng, ay natin pag-fitting room yo. Mano, jibag ijining ako, Burberry. Ayun o, cute mo. Ah? 380. 380 deng, nag-cute, Burberry. Saan fitting naman? Fitting naman ito sa ipakita mo yan. Ate ni, oh! Agita ti bagay mo, kanya-kanya. Hala, nag-cute ate, promise. Ne. Tara. Tingnan niyo to. Nabudol siya sa ukay. Nagtitipid pa yan, ha? O, di ba? Ganyan kasi ako nun, guys. Pagdating sa ukay, nandito kasi lahat. Kasi ganun din lang. Oh, yan guys, oh, ang ganda.
guys, tingnan nyo to. Ang ganda. Ang gaganda dito.